Feeling ko mabay nagay-kabit no kasi ti Chura ang nagay-legal wife. Like, kabit ka? Andie Moreyna and welcome back to my life again mga sis. Nais kong magpasalamat po sa lahat po nang nagsusubscribe sa ating YouTube channel. It's 1 million takablobong hugs and kisses mga sis. And if you are new to my channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa live namin ng napakaungat kong mama. And for today's video mga sis, ang gagawin namin since your girl is turning 25 this March 7. Happy birthday, Sal. I'm so proud of you. Oh my God, nagiging ambisyosa na tayo kaya gagawa tayo ng pre-birthday shoot for my 25th birthday. I haven't experienced this yet. So, ngayon, magiging ambisyosa tayo mga sesta. Nulhanga Dagiti Karruba at ambisyosa. Let's go! Diba, di? Ipakita man pa lang, diba? Kung nga-agungot man yung bigbigatan. Ayan! Good morning! Ambassador Andong! Ay, ambassador nga bagbaga na kaya? Talibagbaga ambassador. Sikat ambassador. Ambassador of Ngaw-Ngaw. Bakit na la la la? Tagagamod. La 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 la. Nukit nang di patayin kanto. Bakit ko na na? Let's go mga sis! Ikaw naman niya nakusuba ko. Oh, apa? Diba? From head to suso, nakanginis. Di mamang yun. Nalilis si konsensya Andong. Nakas na kipapag yung La, talibagbagang tika. Apit kasi mo ni papang ko. Nawan ni papang ko na Andie Moreyna. Tinga bako nga, talibagbaga na ako na nag-iding nga nagbati latig ni papang ko. Hi mga sis, I'm so ready na. Tingnan nyo, very simple like, ganyan lang ang gusto ko, like, very simple because I am born naturally good, naturally beautiful. I'm so ready, and let's go! Hi mga sis, I'm so fucking, wait. Tignan nyo yun, mukhang nagagalit na naman yung mukha niya. Yan, tignan nyo, diba? Galit na galit yung bakit gustong manakit. Nakon ama, pintasak? Pintasak? Matang ka to si Dao. Kita, gumatang ka na si Dao. Pintasak ma? Wali ka! Let's go! Ipapakita ko sa iyo ang first outfit ko. First outfit ko is from Balenciaga. Yes. Tignan nyo. Hoy! Hangkay nga umay! Tingnan mo dito nga videographer. At yung amin nga gamit ko mga sis. Okay nga, nabaluan tayo. Bye! As you can see mga sis, itutok natin sa ating madami tayong mga barbasong paniadan. So, bibili muna tayo ng shaver. Yes, ng shaver para tanggalin natin yung barbas para magmukha tayong babae. Di ka muna pa yung agtubtubo ka babae na mo nagtubo yung pipit ko dirabi. So, nasa location na kami mga sis. I have to remove first my, sinakakahiya sa videographer. Kung magamji ko, lala, okay naman, baby. Ang gusto ko sing story, yung story ng mga farmers. So, naisip namin na dito sa may bulubundukin kami magsushoot. Tapos sa mga pangunahing products ng Rizal para naman ma-promote ang Rizal kasi walang nag-pro-promote. Kaya ginagawa namin to para ma-recognize tayo TLG Rizal. So, my videographer for today's shoot is walang iba kundi si Christian Diaz. Ipapakita ko siya later. And nag-start siyang mag-video and nakita ko yung video yung senior niya kasi nga nag-cover siya ng ang tawag doon ng debut at I feel like it's perfect. Kaya let's try him. Let's go. So this will be the first location. Oh, di ba? May mga flowers na ganyan. So dito yung first location ng aming show. I'm so ready. Let's go. Igama mo na. Ay na, pinak. Ay. Ala, ginuwang ni ala, Diyos ko baka agkama ginuwang. Pagpa dyan ang agkamat kanya. Pagpa ka makatao visit. Wait lang guys, I have to put daw the wig. Mukha akong matanda, di ba? Pucha.
How do I fucking look? Ala, Diyos ko! Kininana, babae tayo! Babae nga dabuto na. Gusto na! Baklang-baklaw, kinana may Maggie Brown. Eh! Okay. Ganda ka, girl! Magandang dilag, puso ko'y And si mga sis, we are heading sa munisipyo kasi doon po yung upang nga daw pa yung second and last location ng aming shoot. Dala pa batay? Ayun pala yung videographer. Dawatag. Nyamot nga makita yung videographer. Oh, di ba? Oh, that's Christian Diaz. Kapintasak sis? Pintasak sis? Ha? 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 Bisinan ka no birthday no na napintas. Dapat kasi nakapintas as always. Feeling ko mabay nagay-kabit no kasi ti Churagan nagay legal wife. Like, kabit ka? Oo, malasin kong kabit ka. Na nagpahang ka. Hi mga sis, since hindi available ang CR dito tayo magpapalit sa labas. Mag-i-skandal tayo. Going to remove all of this here in front of you, mga sis. Hi auntie! Kapintasak? Oh, di ba? Sabi na auntie maganda. So the first dress that I am to wear is this fucking pink. Kapintas auntie nga madabuto na. Di ba maloka? Dapat tagsusunga nga babae dyan nga wansungsung ako na. Chos. We're getting ready mga sis. I'm so happy I'm doing this. Nakakapagod! Bakit pati G ko? Wait. Masakit mata talaga. Seryoso, sakit. Nagtsaka mo rin kahit ano yung chance. Nagsakit saka ko, okay na kung mga ikon nagpudot, kailangan ito magtiis, ano lang mapapintas adi ko, kita nyo. I'm so wet. Talpas ito yun, nag-medyo shoot. So, I'm very excited. So, tayo pantay yung tourism site, yung tourism building kasi yung last location. Let's go. Tiis ka na, sabi ito. Agar aruin pa nyo. Bibidyo kasi ka? Masaan din ka One, two, three. Bibidyo na tayo. Siya, Tsismosa ka. Hi mga sis, this is the last shoot. This is the location dito sa Ecotourism Building. I'm happy. And nandun si boss, nakikita iso na. Abay, si balasa nga napintas ko na. Sige man na yung buto. Awan buto na ako na. Babaeng. Ako lang naman yung kabit ko ngayon. One, two, three. One, two, three. Start tumayo ulit tayo. I'm here.
home na, hindi namin tinuloy yung shoot dito sa bahay, mga sis, kasi ayaw ng mamang ungot. Oh, di ba? Sige. Kasta kami nino nabanog ni mamang ko ngay berry ko isuno. Best Ngaw-Ngaw Award. Di ba? So, nga hanto yung nga napiling isuna nga nakisali G photoshoot tayo. Iso nga carry lang. Feeling ko may mula ajay. Thank you so much mga sis for watching. Love yas. I hope you have enjoyed the video mga sis. Thank you so much for the support. And 1 million takablubong hugs and kisses. I'm going to see you on our next video. Hopefully with bye ma'am.